So sa video na ito, mag-share ako ng konting idea sa paano gamitin ng 4K itong action cam. Tapos paano siya i-connect sa cellphone. So ito, meron siyang case na pang waterproof. So nagamit ko na to siya, nilublob ko na to sa dagat. Matagal na rin to, luma na. Ito yung camera lens, ito yung on off, power on off. Ito yung sa charger, ito yung sa SIM card slot, yung sa HDMI pang connect sa computer o ano. Ito yung pang indicator ng wifi connection. Ito naman yung pampindot ng ano, picture, video, recording, gallery. Ito naman yung screen nya. Ito yung battery, late lang yung battery nya. So itong specs na to, action cam 4K wifi ultra HD. Ibig sabihin ano to, for wifi siya, nawa-wifi siya. Zeus ang tatak. So long press natin para mabuhay. Pag nabuhay na yung kulay blue, pwede mo nang bitawan. Charan! Yan. So pag gusto mong magano, yan, naka video, gusto mong mag-record, i-press mo lang tong okay. Yan, magpupul na siya, magka-counting na siya. Counting. Tapos ayan, save na. Pag gusto mo ng picture, pindutin mo lang to ulit. Yan, naka picture mode na siya. Pag pinress mo, yan, mag-shutter sound siya. Yan. Tapos pag gusto mo ng gallery, ay yan, ito yung up and down. Yan. Pag gusto mo ibalik na, pindutin mo lang to. So paano natin siya i-connect sa cellphone? Ito, may cellphone ako. Kailangan natin mag-download ng apps. Pero mag-try and error lang kayo, mga iba't ibang apps. Ito, Go Plus Cam ang dinownload ko na pang action cam wifi apps. Ito kasi yung fit sa kanya. So i-ano natin to para natin to, ito para ma-set natin siya sa wifi mode. Yan, in-up ko siya dito na yan, nandiyan na yung niya. Nandito yung sssid tsaka password. So ito, kailangan ko muna siya i-on yung nito, wifi. So enable wifi, tapos i-join ko siya sa dito sa nito, hotspot, sa high wifi nya. Ngayon nakakonect na. Open natin to, pang Go Plus. Itutin natin to para mag siya, scan. At ayun, bakit ayaw? Lubat na ba? Yun, gumagana na siya. Ayun, na siya, nag-color na siya. So try natin. Ayan, nag-connect na siya. Ayan. Pag gusto natin, pwede tayo mag-record dito sa cellphone. Pero nakasave pa rin siya sa nito, memory card na ito. Ayan. Diba? Galing. Ito, maganda to, the best to pag mga long ride sa motorcycle riding or hiking, ganyan, mga swimming, the best siya. Tapos dito siya magre-record. Ito parang lang siya, wifi mo lang yung control mo. Ito yung quality nito hindi naman tama, hindi naman
kagandahan, hindi naman din na pangit. Tamang lang siya sa presyo niya. Sa presyo din niya yung ano niya. Yan, try natin na save na. Save na natin. Tapos pwede natin siyang siya i-view dito. View yung mga nanano natin. View. Lalabas dito yung mga na-record na neto. Na-record na neto ha. So, yun na natin. Ito, move. Ibig sabihin ano to, video. Pag ito, pic. Ano to, yung mga picture. So, view natin tong ano natin. Pwede mo siyang i-download dito para ma-ano mo siya dito. Ma-upload mo siya dito. Ma-download mo siya dito. Makakuha mo siya galing dito sa memory na ito. Pwede mo rin i-play muna kung hindi mo trip. Nagba-buffering, depende kasi sa ano, connection ng wifi din. Ayan siya, nagba-buffering. Pati ba naman dito mahina yung signal. Ayan siya, ayan. Ngayon kung gusto mo siya ma-save sa phone mo, pagka ano na, pag close mo na ito, nandun siya, pwede mo siya buffering. Yan, pwede mo siyang gano'n, download. Matagal nga lang pag download, lalo na pag malalaking files. Minuto. Dito pwede mo itong gamitin kapag pagka ito lang yung gamit mo, naka ano ka, pwede mo siyang ito, pag nakagamit mo to, pwede mo, ito yung pang camera shot mo, ito yung camera shot, ito yung web video recording. Ayan na siya, na-download mo na. So yan, na-off ko na, ito na siya.